Hey guys, welcome to our channel. My name is Ray and today magkakaroon tayo ng price prediction for Bitcoin. Okay, so um, tingin ko ganito yung mangyayari sa mga susunod na araw. Okay, pero disclaimer, yung sinasabi ko is prediction. Ibig sabihin, hindi natin alam, no? parang hula-hula lang kumbaga. Okay, posibleng mangyari, posibleng hindi. Well anyways, ganito yung magiging trading plan natin. Alright, now zoom out tayo. Okay? And kung mapapansin nyo, meron tayong tinatawag na cup pattern. Okay? Palaki natin yung ating monitor. So, eto guys, ipapakita ko sa inyo mula sa levels na to, yung pinakatuktok. Okay? Point lang natin hanggang doon sa pinakatuktok ng kabila. Okay? Tapos drag natin pababa. Kung mapapansin nyo guys, nagkaroon tayo ng parang cup pattern dito. No? Ayan. So, eto yung cup. Okay? And ano yung missing? Yung handle. Okay, saan yung handle? Nandito. So, puntahan natin dito naman, guys. Ayan. And i-analyze naman natin ngayon itong current price na Bitcoin. Tingin ko kasi, guys, sa Bitcoin ay nag-bottom na, no? Dito sa mga levels na ito. 56 to 57,000. Anong ibig kong sabihin? I think hindi na bababajan ulit si Bitcoin sa mga susunod na araw or sa mga susunod na buwan. Okay, again, price prediction lang to guys sa posibleng mali ako. Okay, so ang tinitingnan natin mangyari is pakiat na ngayon si Bitcoin. Okay, nagkakaroon na tayo ngayon ng curve pattern again. No? So, para magkaroon tayo ng idea kung saan yan, i-plot natin yung ating resistance levels ulit. Okay, Maglagay tayo ng trend line dito, dito. Extend na lang natin yung arrow. Okay, ganito. Zoom in na naman tayo. Ayan. Okay. And gamitin ulit natin yung ating tool kanina, no? Yung curve. Okay. Mula dito, tapos susundan lang natin yung ating pattern, guys. Tulad ng sinabi ko kanina, ito yung magiging resistance levels. Okay. Susundan so, natin siya and ibaba natin siya. Okay. Okay. So, ayan. Extend na lang natin doon sa baba kasi umabot doon yung presyo. So, ganito yung tinitingnan natin na posibleng mangyari kay Bitcoin. No? Magkakaroon ng pag-akyat, pagbaba, pag-akyat, pagbaba na fina-follow itong pattern na ito. So, sir, ano yung magiging next move mo? Ang magiging next move ko is kapag nabasag ni Bitcoin itong trend lines na ito. Okay, so ito and ito. Nakita niyo yan, yung downtrend na yan. Ang tinitingnan ko is kapag nabasag ni Bitcoin yung trend line na yan, nakatulad ng ganito, no? Okay? Aakyat, mauuntog yung presyo, tapos bababa na naman, okay, dito. Tapos, aakyat na naman dun sa resistance levels, okay? tingin ko ganito yung posibleng mangyari. So, sir, bakit sinabi mong mauuntog doon sa may letter A? Okay? Palaki natin. Kasi, guys, yung letter A ay resistance levels din. Nakita nyo dito, umakyat, nauntog, bumaba. Umakyat, nauntog, bumaba. Umakyat, nauntog, bumaba. Okay? So, nagsisilbing resistance levels itong area na yan. So, kaya akong sinabing posibleng mabangga dyan sa si Bitcoin. Okay? Tapos, kaya ako sinabi rin na dito siya bababa sa letter B kasi eto na naman yung mga support levels. Okay? Sa mga areas na, eto. Ayan, oh, Yung dating resistance, pwedeng maging support ng kasalukuyan. So, eto. right So, what I would like to see here is magkaroon tayo ng pag-retrace dito sa letter B. Kung sakali man ha, na mag-materialize ito. And kapag nag-materialize nga yan, guys, dyan tayo bibili sa letter B. Okay? Hindi tayo bibili dun sa letter A kasi mataas na yan. Posibleng bumagsak yung presyo. So, dito tayo sa letter B. Yan yung ating buy signal. Okay? Entry number one. Okay? Next. Ano na naman yung tingin kong mangyayari? Alright? So, tulad ng sinabi ko kanina, bibili tayo sa letter B. Tapos, pagmamasdan na naman natin ngayon na mag-breakout itong letter C, okay? Yung resistance levels nitong letter C, okay? Now, anong klaseng breakout ang gusto kong mangyari? Katulad ng ganito, okay? Plot natin ulit mula dyan sa letter C. Gusto kong umabot na naman ng around, let's say, 75. Tapos, mag-retrace na naman dito sa mga levels na to, okay? Tapos, pa-extend na naman natin, Okay? So, ganyan yung gusto kong mangyari. I want to buy it again here. Okay? Kapag nagkaroon na naman tayo ng pag-retrace. Okay? Buy. Alright? Ulitin natin. Buy number 1 and buy number 2. Ito na yung confirmation natin na ibig sabihin magkakaroon nga talaga tayo ng pag-breakout dito sa cup and handle pattern natin. Next, Sir, kapag umakyat naman yung presyo sa letter C, saan yung mga posibleng areas for resistance? Kasi wala na tayong nakikitang resistance levels dito right? Yan na yung pinakamataas kung sakali man nangyari na yan. So next na process natin, ang gagamitin naman natin is imaginary resistance levels. Ano yun? Yung mga whole numbers, okay? Since na-break na natin yung 70 resistance levels, okay? So the next imaginary resistance levels would be 80. So, doon na naman yung target natin. Around 80. 80,000 levels. Okay? So, dyan na naman yung tinitingnan natin na posibleng bumagsak na naman yung presyo and who knows kung hanggang saan na naman. No? Pero, saka na natin problemahin yan kapag nangyari na yan. Dito na muna tayo mag-focus sa baba. Okay? So, again, paulit-ulit kong sasabihin, price prediction ko lang ito, posibleng magkamali ako. Okay? So that's my trading plan for Bitcoin. All right? Pero alam niyo guys, may sinasabi iba na posibleng umabot pa ng 95,000 or 100,000 yung levels na Bitcoin, okay? Now, hindi natin dinidiscredit yan guys. In fact, we will be very happy kapag nangyari yan, okay? Pero sa ngayon, yung pinaka-realistic approach pa lang is yung mga resistance levels at around 75,000, 80,000, okay? 85,000, yung mga ganun pa lang, doon na muna tayo sa medyo malapit. Okay? Hayaan na muna natin yung future na problemahin yung sarili niya. Right, so that's it, no? So thank you so much again sa panunood. And by the way, guys, please grab your merch na, no, dito sa OKX. Kailangan nyo lang mag-open ng account. Gamit yung ating link, no? Tapos pondohan yung yung mga account ng at least $50. Tapos papadala na namin yung merch doon sa inyong mga areas, no? mula um, na kayong babayaran for the shipping fee kasi si OKX na yung bahala dyan. Okay, so yeah. Again, kunin nyo na kasi masikip na dito sa bahay namin. Alright? So hanggang sa muli guys. Peace out.